Hello, welcome mga ka-F, feeling F. So, ang buhaton na to karon kay mag makeup tutorials ta. So, maghimo ta og pinaka-flawless na makeup, pinaka-nindot na eyebrows like ani unya maghimo sad ta og unsaon pag-achieve sa Miss Universe na buhok like Miss Universe like mga Latina nga buhok unsa nila pag-achieve na kanang mga cobra style hinana. So una tong baton mag limpyo sa atong naong gamit sa wipes kung namoy wipes pwede mo magamit og wipes o wala pwede mo manghilamos of course or kundi pwede mo mamutang og any beauty products na malimpyo sa inyong naong. So mo ni siya ang first steps, okay? So mo siya limpyuhan mga ubuwa sa taas. Like example ako kay na namang gugoy kilay daan pero sa una wala gugoy kilay. So yung limpyuhan, yung under eye, limpyuhan din na. So dapat maglimpyo ka pataas para dili mo rogue, dili mo gores. So mo siya limpyuhan niya. After maglimpyo, magbutang ka og any primer para imong skin ma-ready na siya sa makeup. So ako I have this beauty products from my favorite makeup brand. So asa na to siya eh. So I have my primer. So I have a strobe cream, of course, from MAC. Strobe cream. So mo na siya akong gamit before ko gamit og makeup. So ato siya mutangan gamay. So gamay lang siya na amount para lang mo cover sa imong cover sa imong naong. So ako siya ibutang din ha. Ako lang siyang ikatag para manindot ang effect. So muna na siya. So after priming your face, depende sa inyo kung sa inyong gustong isunod. Basta ako after putting the strobe cream from MAC, I am using the Prime and Fine, and this is for pores para ma-minimize ang pores kay bisyo sa baya. Naguna siya, di ba? So imo siyang butangan og Prime and Fine. So goodbye pores. So gamay lang gyapon siya, dili pa din madaghan kaayo. So oops. So nadaghan siya nakubutang actually. So kani lang siya na amount. So imo siyang ibutang din ha na area. Make sure that you will put all over your face, especially dili na area kay kitag mga pores dito pita. So under eye, make sure the under eye it must be covered. So after ready na ta for foundation. So for my foundation, I am also using the Kiko foundation para mabutang siya sa after sa primer. So tapo ko'y something ibutang na foundation lighter before na ko ibutang ang akong actual skin color. So butang na ko there are two shades, light and medium color. So ang light ang nalakot butang sa akong under eye. Diba? So I'm just putting my lash
eyelash on, and then you will put a lip gloss. Kung simple lang. Tapos na ang makeup. Ready na. Done with the makeup. Thanks for watching.